Vlog, pupunta kami ngayon sa dito lang muna sa library sa Port Erie at marami akong nakitang naglalarong nag-isolate ng mga bata. Kuhanan natin sila bago tayo pupunta sa boundary ng Buffalo. Okay, ngayon paalis na kami. Ayan, mga bata, dito sila nagpapaano sa isno, papalunas. Kita nyo mga kabayan, ganito ang buhay rito sa Canada pag tuwang-tuwa yung mga bata kapag may snow na. Kasi ganito ang ginagawa nila, nag-slide sila dito, punta sila sa taas, pagkatapos saka sila papadayos-dos pa, diba? Ako nga pala si Ding at ang cameraman ko si Cherry. Punta tayo rin dito para makita natin yung mga kabataan, mga bata na naglalaro. Ayan, ka-vlog, masaya sila. Ito. Ito mga bata, kanilang libangan. Ayan. Nakikita ninyo ngayon dyan. Dito sa likod namin, library namin ito. Ito ang library. Kaya pag nabuboring ka rin, dito ka papasok. Babasa ka ng mga libro. At saka winter time nandito mga bata. This is why they sleep good. Angie, look at me. Stand down, look at me. Yan, masasaya ang mga magulang at kasi mga anak nila, ipapasyal nila dito. Look at baby. Vlog. Jeez. Dito lang ang dito sa Canada, winter time mga bata masaya. Pag summer time naman, yung mga boating. Daddy. Hey, Yan, mga ka-vlog, I heard with colors. mga magulang yan, sinusubaybayan nila yung mga anak nila. It's got a jail cell. Yan. It's got a bedroom. Kasi bawal naman na You're in it, I think. wala silang kasama na matatanda. Okay, you're on NOAA patrol. No, on the other side, please. So pumunta doon guys sa side. Okay, how many can we fit on the long one? Noah, no, this side of the hill now. That's the one Dito. I got in when we went to Costco in September. We have to come on this side, Noah, now. Walang daanan pala. Pwede. Yan, pwede rito. O ingat ka. Kasama silang lahat dyan, no? Ka-vlog. Yung makikita yung building doon, yan ang fire department namin. So, office nila. Yan. Saka yung pinakita ko sa likod kanina is library. Maluwag ang playground dito, mga bata. Punta naman tayo ngayon ka-vlog sa sa boundary ng Buffalo ng Canada. At marami tayong bye-bye, mamaya magkita ulit tayo. Nandito na tayo ngayon sa boundary ng Buffalo, Canada. Makikita nyo yung mga building doon. Ayan ay Buffalo na. Ito.
naman yung cargo train papunta sa yung release ng train na yan. Papunta sa state. Yan. Nung unang panahon dito sila sa under the bridge na tumatakas yung mga slave na itim no galing sa state. Yan. May underground river dati dito. Kaya doon siya tumatakas yung mga slave. Papakita ko sa inyo kung saan sila dumandaretso, kung saan yung bahay na tinirahan nila. Ito mga itong train na to, under the train, meron ano yan, meron underground doon. Binabaybay namin ngayon ng Niagara Lake. Ito mga kabayan, ang building na dinadiretsuhan ng mga mga slave noon. Abandonado na yan kasi nagmumulto sila. Dadaan tayo mamaya mga kablog. Yan. Yan ang ilog, boundary namin ng Canada at saka sa Buffalo, New York. Ayan makikita nyo yung mga building na yan. Ayan po. Mamaya saglit tayo mamaya. Pakita ko sa inyo yung mga wildlife. Marami na rin sa Pilipinas, bawal na rin na barilin, kaya marami na rin ata ngayon doon. Ayan. Nakikita nyo to sa ilog. Kalahati yung river na frozen. marina na malapit sa amin dito sa Coastal Beach. Ayan po, mga bangka nila nakataas na, nakapumot na kasi winter na eh. Ayan, makikita ninyo yung mga ibang maliliit, siyempre meron silang mga parking sa sarili sa bahay-bahay nila. Pero itong malalaki, bawal parking kasi sa harap ng bahay. Dito nagbabayad sila monthly. Ayan, mga vlog. Ganito ang ginagawa lang dito sa Canada. Yung mga mayayaman lang magkakaroon na yan. Eh kung katulad namin mahina, mahirap, wala. Kabayan ito, may nagbubutas ng pipising. Bubutas sa tubig. Nakita mo, ayan. Ayan, para makapagpising lang. Nagbubutas siya, magpipising siya. Oh. Ayan, nakikita
makikita mo yun, bubutas yan. Sigurado maraming isdang makukuha siguro yan. Hindi sila natatakot na mag-fishing sa ice, pero ako natatakot ako. Ayan, ready na siya, nakabutas na siya. At magpipishing na siguro yan. Hi, what did you get there? What kind of fish? Nothing yet. We're just gonna go try. Oh, okay. Good luck. Good luck. Hopefully we'll catch something. Okay. Okay then, Bye, good luck. bye. Thank you. Take care. Yan, magandang laruan nila yun. Biro mo yun, nakakaingit. Ito, tingnan mo, maski malamig, nagja-jogging ito. Oh. Ayan, nagja-jogging yan, maski malamig. Ganito ang buhay talaga rito sa ano. Pag nagmumukmuk ka naman, ay high blood abutin mo. Maski malamig, kailangan mag-exercise ka. Meron pa rin camping ano ba yan? Tent. Siguro nagpipising yan. Yan, no? Yan lang kaya ako makabili ng ganyan. Ayan, no? Mga binata mga ito. Maganda sa isla. Ang bilis, no? No? Ayan, nilaruan lang ng mga teenager yan dito. Ang bilis mo, mga teris nun, yun naman ang nila magagamit yan. Okay. Ini Father Ray. Mamaya matandaan na rin. Daming wild duck yan. Kaya lang, hindi pwedeng huliin yan. Sana all sa Pilipinas, nag-start na rin na hindi ginagalaw mga ibon. Ano?
rin, sari-saring ibon na rin ang marami sa atin ngayon. Ayan pa, susunod din, ano? Dito na pala kami sa Niagara Falls. Oh, ito yung mga tulay niya para nakapunta ka dyan sa gitna. Sightseeing. Pero bawal na rin yan. Ito mga wild duck. Tingnan nyo, mga kabayan. Nagpapal. Hindi sila giniginaw. Oh. Ayan, ang dami. Sa atin, marami na rin ako nakikitang ganyan. At punta tayo sa park ngayon sa lagi namin na pinagpipiknikan kung pupunta kami rito sa Niagara Falls. Ito po, park ng Niagara Falls. Dito na rin lang kami sa Niagara Falls. Puntahan lang namin yung falls para may video natin. Sandali lang tayo. Mga kabayan, nandito tayo ngayon sa Niagara Falls. Itong falls na yan, ito ay yung American Falls. American Falls, kabayan. Ito naman yung Niagara Falls dito sa banda ng Niagara, Canada. Medyo mas malaki. Nakasan ko ba yung ocean? Hindi siya nag-frozen ngayon kasi medyo maganda ng araw eh. Ayan, pero magandang tignan, mga kabayan. Ayos. Ayan. Focus mo, cameraman. Nakikita mo? Ayan mga kabayan, kikita nyo. Ayan, ang falls ng Niagara at saka yung falls ng United States. May i-compare nyo kung ano mas maganda. I-focus mo yung yan po ang sa Buffalo, sa New York. Yan po ang
falls ng Niagara, ay ng Buffalo. Pero ito, ang Niagara Falls. Niagara yan. Ayan. Nakikita nyo na. Hanggang dito na lang kami at uwi na kami. Magluluto naman po kami ng dinner. Kasi gutom na kami. Bye-bye. See you later.